guys, nandito tayo sa parong at hinahanap namin yung We're in a mga jungle na tinaparong. Ikaw yata yung nakita ni Sige, nandun sa puno eh. Sige, balik tayo. Hinahanap nila yung papa nila. Hindi ko papa. Okay, balik tayo. May ahas. Daw ni Jay, ano yun? Parang nangangahaw yung mga papa. Wala si Papa. Lost din. Baka ginawa na ng puno. Baka ginawa na nakakupo doon sa nyug. Ikaw yun? Wala naman dito sa tayo pupunta. Kaya nga. Tingin tayo sa langit. Uy, andun na may pukpuk Ay, na. wow, I believe I can fly. Wala naman si Papa eh. Doon tayo sa kabila. Ano nakabidyo pa? Okay. Kita kayo dyan, nakakupo sa nyug. Hello? Baka ikaw. Wala, sister ko pala yun. Si Gia kasi siya yung nakaputi eh. Si Gia, siya nakaputi. Ulo, oo nga Pakita pala. mo si Gia. Pakita niyo naman, So, hinahanap nga namin kasi Sino? uuwi na kami. Paparasa tuloy ako. Salamat Uuwi na kami ngayon, guys. Pero hindi namin sa bahay. So, uuwi na kami vlog. Vlog? Welcome to vlog. We're gonna Ganon. kakaibang vlog. So, welcome nga sa guys. Oh my God. So, welcome to my guys. Burn. Ang pangalan ko ay David. Ano, naka-on? Taro na yung So, mukha eh. pupunta tayo dito ng daan. Pero baka maligaw tayo. Ano? Okay lang kung maligo tayo at least nandito din yung mga viewers natin. Oh! Oh, I'm so happy. Ay! Oh, may bulaklak. Huwag kang titigil. So, Ano na yan? asa na nga sila? Wala naman sila Hindi eh. ka pa uuwi. Dora the Wala Explorer. naman sila eh. Dora the Explorer. Telescope. Si Gia may ka-text. Ay, Dapat wow. natin gamitin. May ka-text siya kanina pa yarn. Oo. Pero proof naman na wala siyang ka-text. Hindi siya naka... Alo?